Mga nakain nila eh. Kaya mayroon kaming ganito. Yun. Tayo natin yung patunogin mga kuys ha. So what's up mga kuys, kumusta kayo dyan? Gusto ko lang mag-update no. So pagpasensyahan nyo na mga kuys kung hindi tayo palagi nakapag-upload. Kasi nga yun, so nakita naman natin yung panahon namin dito. Palaging umuulan mga kuys, hindi tayo makapag-vlog sa labas. Kasi nga yun no, yung bukid, yun, ang lakas na naman ng ulan. Araw-araw na ito mga kuys. If hindi siya umulan ng maaga, pagkahapon, ang lakas ng ulan mga kuys. Kaya hindi tayo pwede makapag-vlog sa outdoor vlog natin mga kuys. Kasi nga, ang hirap. Yun. Kanina pa itong umaga, palaging umulan. Humina ng konti, pagkatapos ulan na naman. So okay lang if mayroon tayong camera na pwede mabasa ng tubig no, kaso wala. So gusto ko lang mag-update lang sa inyo mga kuys, kumusta kayo dyan sa lahat. Yun, yung mga lugar na nasalanta ng ulan no, ingat-ingat lang tayo palagi. Stay safe lang tayo mga kuys. Kasi hindi natin alam yung panahon natin ngayon no. So ingat-ingat lang kasi ang daming mga problema. Mayroon pang pandemic, yun no. Sobrang lakas na ng ulan. Mga vlogs natin mga kuys, yun. Palagi tayong nabutan ng ulan. Kaya nagsisave tayo sa ating camera kasi wala tayong camera na pwede pang tubig, na pwede mabasa sa ulan. Wala tayong camera na pang waterproof no? So yun, sobrang lakas na naman ng ulan mga kuys. Dito lang tayo sa amin, naka stay in lang tayo sa bahay no? Yun no? Tapos kagabi mga kuys, sobrang lakas ng hangin. Yun, napunta ako dun sa mga palayan. Mayroon na part na palayan natin, yun, natumba lahat. Tapos mayroon pang mga bunga, delikado mga kuys, sobrang sayang. Yung mga kuys, kasi dyan, yung nakita nyo, bukid dyan mga kuys, ngayon hindi nyo na makita kasi yung pumuti, yung puti mga kuys, ulan na yan. Yun, nandito tayo sa sakahan natin no. So ngayon, ano yun, maglilibot na tayo sa ating sakahan. Yun kasi nga, sa ganitong edad ng mga palay mga kuys, kasi nagsisimula naman na mamunga. Yung problema lang or yung ano, kaya binabantayan natin mga kuys kasi nga maraming maya na dumadapo, kinakain nila yung bunga. Diyos ko, yun, sobrang putik. Buti na lang may boots ako, boots, char. Sobrang putik dito mga kuys kasi nga palaging umuulan. Pag hindi ka nakabuta mga kuys, sobrang kawawa yung mga paa mo. Dapat self defense talaga, self. Kasi mga kuys, yung ganitong edad kasi mga kuys, yun, ganito kasi yung kinakain ng mga maya, yung mga butil ng palay. Kaya minsan naglagay kami ng mga paingay, yung para maingay siya, para matakot yung mga maya mga kuys. Kasi sayang kasi mga kuys pag dinapuan to ng maraming maya, pag dipad ng maya mga kuys, makikita mo talaga yung mga nakain nila Kaya mayroon kaming ganito. Yun. Tayo natin yung patunogin mga kuys ha. Yun no. Para paingay lang. Para matakot yung mga maya. So yun mga kuys. Kaya hindi talaga biro mga kuys pag isa kang magsasaka. Ang dami mo talagang yung mga sinasabi nating kontrabida no, mga insekto, mga mga daga, ibon, ang dami. So kailangan lang pa rin mga kuys, pasensya lang pa rin. Kailangan talaga pasensya, yun. Kasi if dyan yung hanap buhay mo, pasensya talaga kailangan mga kuys kasi sobrang hirap din no. Yun yung palay natin, malapit na itong mahinog mga kuys. Silang araw na to, yellow na to, magiging yellow na to mga butil ng ating palay mga kuys. So yun mga kuys, andito naman tayo sa kabilang area no. So yung kabilang area din natin, yun, magkasabay din to sila na mamunga. Yun, malapit na may yellow mga kuys. Ano lang yung vlog natin yun, gusto ko lang mag-update din sa inyo no. So kumusta kayo dyan mga kuys, ingat-ingat lang tayo palagi no. Dapat lang, i-enjoy lang natin yung life natin. Dapat
stay in humble pa rin tayo mga kuys. Dapat na yan, mag humble pa rin tayo. Dapat always tayo good vibes, no? Dapat good vibes. Yun, dapat relax, chill. Yun mga kuys, no? Yun yung kailangan eh. Dapat hindi mainitin yung ulo natin mga kuys. Kasi ano, marami na tayong problema sa mundo. Huwag na tayong magdagdag ng problema. Dapat ano lang, good vibes lang tayo always. Yun mga kuys, no? Maglilibot maglilibot lang tayo dito sa palayan natin. Sobrang putik ng daan dito mga kuys. Yun, nakita nyo. So sana mga kuys, no, if nagustuhan nyo yung mga video na ina-upload natin, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment rin, di ba? So yun, libot-libot muna tayo dito. Yun, no? Mayroon kami ganito, yung cellophane. Kasi pag ano mga kuys, pag may hangin, yun, para siyang sumasayaw eh. Yun, no? Para siyang magganon mga kuys, para din matakot yung mga maya. Yun, kaya gumawa kami ng ganyan para may pangpaingay ba. Yung iba mayroon silang ano, lata, katulad ganoon, sin. Paano yung klase na pwede mong gawing paingay para matakot lang yung mga maya mga kuys. Kaya ganyan yung ginagawa namin. Uwi na tayo, no? Yun, yung dito na palay natin. So nakita nyo mga kuys, hindi na masyadong green, mayroon ng halong yellow. So ganyan mga kuys, ano yan, pahinog na yan, pahinog. So papunta na yan na mahinog lahat, no? So mga ilang buwan na lang mag-harvest na naman tayo ng palay. Yan. Yung mabuti ngayon mga kuys, yung panahon natin medyo okay na, pero hindi talaga totally okay, no? Kasi mayroon din na ano, yung ano yan, may pakulog-kulog pa rin na paunti-unti. So ngayon pauwi na tayo mga kuys. So ayun, gusto ko lang ma-update kayo palagi, no, so ano yung ginagawa natin. So sa next vlog natin, maggagawa tayo ng maraming trap kasi mayroon tayong isang ibon na gusto natin hulihin, na gusto ko mahuli. Yung itim siya lahat mga kuys, tapos may red sa ulo. Sana sa series, sana sa paggawa natin ng trap, mahuli natin siya mga kuys. Yan yung isang klaseng ibon na hindi ko pa nahuli sa aking trap, sa ating trap mga kuys. Kasi marami na tayong mga ibon na nahuli, pero yung ganong klaseng ibon mga kuys, hindi pa natin nahuli, no? So ayan, ingat na tayo palagi mga kuys. Stay safe, stay in a home. Huwag niyong kalimutan mga kuys na i-like yung video natin, i-share at i-subscribe. Maraming salamat mga kuys. God bless ating lahat. See you sa next na recreational video. Uwi na tayo.